Bagwes! Bagwes! Ayan oh, kitang-kita oh. Ayan. Ayan yung dinaanan ng malaking kubra mga kasinag. O di ba? Gaano kalaki yan? 3 hektarya daw mga kasinag yung yugat. Tapos itong pispana niya, 3 hektarya din. Halaga daw nito 2 million. Baka may gustong bumili sa inyo mga kasinag. Mag-comment na lang kayo dito mga kasinag. 2 million. May bawas pa naman yun. Depende na sa pag-uusap nyo mga kasinag. Pati nung may-ari. Napakaganda nitong pispana ito mga kasinag. Ayun mga kasinag, si Tarzan oh. Ayun mga kasinag, sana'y gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa panibagong pagsubok namin ngayon. Nakay Kuya Iking ang turno ngayon mga kasinag. Naglakad muna kami, tapos si Kuya Iking tapos si Imboy nagsakay doon sa baruto. Wala pala si Tio Mando, tapos si Kuya Melvin tapos si Kuya Barok. Nagpalit mga kasinag yung mga anak nila. Wala pa yung dalawang nagbaruto. Ayan. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag oh. Ayan. Diba? Tatawid kami sa kabila na yan mga kasinag. Diyan kami tatawid sa kabila. Kasi yung pagkatrabahuhan namin andun sa kabila. Hindi tayo daan. So tayo sa lalim kasi may tubig. Ayan. Diba? Napakaganda ng umaga ngayon mga kasinag. Nakaka-relax. Kahit malayo ang aming nilakad. Ayun mga kasinag, malapit na tayong dumuong. Pero maglalakad pa tayo. Malayo-layo pa yung lalakarin natin. Malayo-layo pa doon yung lalakarin namin kasi hindi ko na maalam yung lupa na paglilinisan namin. Ayan, andito na tayo. Duduong na tayo dyan. Ayan. Okay. Andito na tayo mga kasinag. Doon na tayo. Okay, ayan. Sila andun pa. Sila pala ang lugi mga kasinag. Naglakad sila eh. Kami nagsakay. Sila napagod maglakad. Pero maglalakad pa rin kami. Mga kasinag, kadudong lang namin. Ito palang pispa na ito mga kasinag. Binibinta pala ito. 2 million. Ilang hektarya ito pispa na ito? 3 hektarya yung pispan. Tapos yung nyugan sa mga labo siya pang basto. 3 hektarya yata yung nyugan ano? May tulong ito sarado ka ang pinsan. Basta 3 hektarya daw mga kasi naging nyugan. Tapos itong pispan na yata 3 hektarya din. Halaga daw nito 2 million. Baka may gustong bumili sa inyo mga kasinag. Ibinibinta na daw yan eh. Kasi yung tagabantay si Kuya Alan, tawag dito, nahihirapan na rin. Alam mo naman ang mga Pinoy mga kasinag, medyo pag naedad na, hindi naman na kaya ang mga trabahong mabibigat. Kaya wala namang ibang mapagkatiwalaan yung amo niyan. Kaya sabi nung amo niya, pag umalis si Kuya Alan, ibibinta na lang. Baka may gustong bumili sa inyo mga kasinag. Napakaganda yung pispan na yun mga kasinag. Komenta lang kayo dyan mga kasinag sa mga gustong bumili nun. Baka mamaya mga kasinag pag uwi malibot natin dun. Dun tayo dadaan. Pakita ko sa inyo. Ayan, maglalakad pa kami ng siguro mga 5 oras pa yung lalakarin namin mga kasinag. Tapos pagdating dun kakain lang kami, uwi na kami. Wala nang trabaho. Ayan. Parang gubat pa dito. Ayan mga kasinag, ito na yung nalinisan namin. Ayan, hanggang dyan pa lang. Kaming dalawa kasi ni Imboy ang naglilinis dito mga kasinag. Si Katukayo. Sila naman doon sa taas. I-update ko man kayo doon sa kanila.
Tingnan natin kung masisipag ba yung nagkakagpas dito. Si Kuya Ding, si Tunton, si EJ, yan, si Kuya King. Tapos yun naman dito si anak ni Kuya Barok. Ayan na, nalinisan nila mga kasinag. Ayan. Ano, mga trabaho na lang talaga kayo? Masyado kayong malalakas. Daw. Mga tamis. Ay oo, sobrang tamis talaga. Talagang lalakas tayo nito. Ito, pandiko ko. Mga kasinag, merienda tayo. Mga kasinag, trabaho na ulit. Nahiranan na kami sa pagmerienda namin. Banata na naman namin to. Ayan. Masundo lang yan mga kasinag. Ayan mga kasinag, tanghali na. Pahinga muna kami. Mananghalian muna kayo mga kasinag. Ayan o. Nabo ka duman. Para pahinga lang ng konti mga kasinag. Mananghalian na kami. Tawan-tama yung pahinga namin. Ayan o. Oh. Umuulan na. Buti na lang mga kasinag. May may nakuha na dahon ng saging. Sana sa mga susunod makabili kami ng trapal. Kaya huwag niyo skip ang ads mga kasinag. Alang-alang sa amin. Makabili man lang kami ng mga gamit namin. Grabe. Pas mga buti namin ito mga kasinag pagka ganito. Pagkatapos ng trabaho ay uulanin. Ayan o, ang kanya-kanyang pandungan. Mga kasinag, katapos lang namin mananghalian. Para pahinga muna kami. Hindi kami nakakain ng ayos gawa ng ulan. Hindi ko na pati na videohan. Nahulaw pa lang ang ulan mga kasinag. Kaya nakapagkabit ako ng duyan. Hindi sila mga kasinag, ako lang may dala ng duyan. Hindi sila nagdala ng duyan. Tig-isang duyan. Ayan mga kasinag, huwag yung isipang ads para makabili kami ng mga gamit namin. Makabili pa kami tig-isang duyan. Anong kawin? Pwede. Ayan mga kasinag ha. Kanabling. Kanabling. Hindi maurang yung harigi. Ayan sila. Ayun. Ayun. Nagre-ready man sila ng pahingahan. Tapos ayan o sila. Ayaw mo pwedeng makuyan. Update ko lang kayo mamaya mga kasinag. Tapos ng alas 12, mga alauna, trabaho na naman ulit kami. Para pahinga muna kami ngayon mga kasinag. Sa mga nagpapa-shoutout po dyan, pasensya lang muna kayo mga kasinag ha. Sa mga susunod, shoutout ko na kayo. Medyo okay na yung sa pag-edit ko. Kasi nahihirapan pa ko pag GoPro ang gamit ko. Kasi ditagkal yung memory. Sa mga susunod mga kasinag, shoutout ko kayo. Grabe na kasi ang gubat dito mga kasinag. Gubatan na talaga. Halos ang mga puno ng nyug hindi na mapasok ng kawit. Kaya pinalinisan niya. Tapos tawag nito, tatandang kasi nila ito ng mga kamuting kahoy, saging, mga kamuti, yung kung anong pwedeng itanim. Kaya pinalinisan ito ni Kuya Iking itong lupa nila.
Ayun mga kasinag, si Tarzan oh. Magsangal ka doon sa kahoy. Ang laki ng bagay na yun mga kasinag oh. Talagang kahit pa siguro kalabaw ang isabit dyan. Oh. Subukan dati mga kasinag, Tarzan tayo. Tanggalin natin ating itak. Ang laki ng bagay na ito oh. Siguro ito nga yung bagay na ginagamit ni Tarzan. Ang sarap pala mag-ano, palabitin dito. Whee! Para tayong bata. At walagsin tayo dyan. Pero matibay. Matibay mga kasinag. Tingnan mo mga kasinag oh. Maano si Imboy. Ano? Oh. Mga kasinag, tapos na ang aming trabaho. Ayan, pauwi na kami. Ayan na sila. Pauwi na ang Team Lakas. Magdadala pala ako ng kahoy mga kasinag. Kasi yung alaga kong baboy, manganganak. Yung isa kong inahin na matapang, kailangan ipiting ko na naman yun. Gagawa na naman akong pang-ipit sa kanya para ano, makapanganak naman siya ng ayos ulit. Matapang kasi, kinakagat ang anak. Kaya magdala ko ng kahoy. Ayan mga kasinag. Ay. Ayan na si Kuya King. Ayan. Dyan ko na ikinarga yung kahoy na dala ko. At yung iba pa namin mga dala, sinakay na namin dyan. Doon na lang kayo mapahapit sa kabila. Ito pala yung sasabi ko sa inyo mga kasinag na palaisdaan na ibinibinta ng 2 million. Napakalawak nito mga kasinag. Walang issue yan. Saka safe ito sa baha. Kung makikita nyo, andyan yung kanal, dyan ang daan ng tubig. Pag bumaha, dyan ang daan ng tubig kasi andyan yung ilog. Tapos dun sa kabila dun mga kasinag, andun rin ang ilog. Kaya safe na safe ito. Kahit umulan, bumaha, walang ganong nabagsak na tubig dyan. Ito yun. Napakalawak yan mga kasinag. Kasi yung katiwala kasi nito mga kasinag, nahihirapan na rin. Yun lang ang issue talaga nito. Kung tutusin, parang kung saan ay ayaw na niya magpispan kasi nahihirapan din siya sa trabaho dito sa pispan. Kaya babalik na yata yun sa pagka-driver. Magdadrive na lang uli ng sasakyan. Kaya sa mga interesado dyan mga kasinag, comment na lang kayo para makausap nyo yung mismong may-ari nito. Mag-comment na lang kayo din mag-comment na lang kayo dito mga kasinag. 2 million, may bawas pa naman yun. Depende na sa pag-uusap nyo mga kasinag, pati nung may-ari. Napakaganda nitong pispan na ito mga kasinag. Ang lawak mo, hanggang doon sa dulo. Tapos nyugan, 3 hektarya din ang nyugan ito. Pagod, doon na kayo mapahapit sa kabila mga kasinag. Yung mga kasamahan ko andun na sa unahan. Iniwanan ako nun ng mga kasama ko. Ayan na mga kasinag, ayan na sila. Habutan na natin. Hindi ko lang alam mga kasinag kung anong hulog ng pispan na ito. Basta comment na lang kayo kung interesado kayo mga kasinag na magkamera ng pispan. Ayan na si Kuya Iking relax mga kasinag, pasarsaguan. Sarap ng hangin. Ang presko ng hangin mga kasinag, ang sarap. Pawi ang pagod kapag ganitong fresh na fresh ang nalalanghap mong hangin. Kaka-relax. Yan napakalaki ang pispanan na yan mga kasinag Sarap, kung ako may pambili, bibilhin ko talaga ito. Lalo na malapit lang dito sa amin. Ito naman tulay dito. Yan
Ingat-ingat lang sa pagtatawid. Dito lang ang tanging daanan dito mga kasinag. Papunta dyan sa kabila. Ayan. Ay. Yan. Andito na tayo. Ito kabila na ito mga kasinag. Pispanan din to. Ayan o. Pispanan din ang kabila niya. Iba naman ang may-ari nito. Kabila nito. Tapos itong kabila. Ha, iba man. Ayan no. Ang liit lang ng ano. Baltaw nung ano. Kaya daw. Dalangoy lang ito. Ah. Tayo yung sumari. Mabigat kasi yung kahoy. Dikit-dikit na sila yan. Oo. Ay magaling yun kung magalaw pa lang sasakay doon. May posibilidad na nubog. O di ba hindi na hangos yata yung dalawa. Ayan mga kasinag, naka ano na sila sa kabila. Ayan. Ito mga kasinag, hiniram na namin. Shout out pala kay Bossing. Ayan mga kasinag, shout out pala kay Bossing. Mapahapit lang kami hanggang sa kabila para makatawid kami. Kaya daw tayong apat yan. Ha? Oh, sige. Oh. Ikaw doon, Mara? Sige, masagwan. O, sakay na. Sabay ka. Umabalti. Ay. Mas mayroon ini ko. Ha? Mayroon ini ko man. Ay, mas mahiro to. Eh, pag tayo pala to, lubog tayo. Basa tayo mga kasinag pag tayo nalaglag. Walang problema, waterproof naman itong ating camera. Oh, nakapasok. Napasok ang tubig mga kasinag. Naggalaw ba tubig dyan? Kanina, masok. Makilas pa lang to. Makahapit lang kami mga kasinag doon sa kabila na yun, oh. Maduros pa. Ayun, oh, makahapit lang kami doon. Mahangin! Pag tayo tumaob, tudas na, nakabuta pati ako. Huwag man sana. Maduros pa kita. Napapalid tayo ng hangin mga kasinag. Ano, manahirapan yung nagsasagwan. Huwag tayong hahangus. Huwag tayong hihinga. Hindi pa ako sanay sumakay sa ganito mga kasinag, yung walang katig. Kasi kunting giwang lang nito, talagang tataob. Ando lang si Kuya Iking, oh, ayun na, oh. Pauwi na yun mga kasinag, nauna na sa amin. Problema pagbaba. Anong problema pagbaba? Balag-balag. Baka sa pagbalagbag natin dyan tayo mataob. Oh, yan, malapit na talaga. Ay, hindi ako makakababa, nakabuta ako. Nararam yan to. Lahat lang to. Pagilidong ko lang. Mamaya lang, huwag muna kayong umano. At ayun mga kasinag, malapit na tayo sa tabi, oh. Malapit na tayo mga Malapit na tayo malaglag mga kasinag. Sa gilid na ano. Oo, dapat yung dulo, paano mo doon sa gilid. At doon lang tayo magtulay. Ayan mga kasinag. Okay. Ay. Ayan. Nakabuta pati ako. Ayan. Pahawak eh. Pahawak muna, pahawak. Pahawak muna. Malalim ba to? Oo, naku. Ayan, shoutout pala sa kanila. Salamat. Salamat. Ayan mga kasinag, nakatawid na tayo. Pauwi na kami, salamat. Ang ganda. Nakaka-relax. Medyo malayo-layo pa yung aming lalakarin pauwi. Ayan na yung mga kasama ko. Ando na rin yung dalawa sa unahan. Si Kuya Iking ando na sa mga kasinag sa unahan. Nagbangka na. Kaya kami mga kasinag ang naiwan. Kararating lang namin. Nag-ready sila ng merendalan.
At tingnan daw natin kung anong meron dala natin mga kasinag. Anong meron dito? Uy, pansit! Pansit at suman. Ayan mga kasinag oh. Biko. Tapos pansit bihon. Ito pala yung bahay ni Kuya King mga kasinag. Ayan. Sa totoo lang mga kasinag, kami namang, ang aming team naman, hindi naman kami naghahangad ng masarap na merindalan. Kung ano lang ang makayanan ng nagpatrabaho, masaya na kami dun mga kasinag. Hindi namin siya pinaghahanapan ng masarap na merindalan. Ganun kami mga kasinag. Mga kasinag, maglalambing pala ako sa inyo. Huwag nyo naman pong skip ang ads, alang-alang sa aming team. Kasi para makapag-provide kami ng mga gamit namin. Kasi yung pundo namin mga kasinag, hindi sasapat para makabili ng aming mga gamit sa gagamitin namin sa aming bayanihan. Kaya hihingi sana ako ng tulong sa inyo mga kasinag na sa mga nakakaluwag dyan, baka pwedeng makalambing sa inyo mga kasinag na kahit papiso-piso lang, isend nyo lang sa Gcash ko mga kasinag. Ilalagay ko sa comment section ang aking Gcash mga kasinag, doon nyo lang isend. Kung ako'y nakakaluwag mga kasinag at sasapat ang aking sahod, hindi ako maglalambing ng ganito sa inyo. Ang sinasahod ko kasi ngayon maliit na, hindi kagaya dati. Kaya hindi ko kaya mga kasinag na sagutin lahat kahit sa mga merienda o kung ano pa man. Hindi ko kaya talaga mga kasinag. Kaya naglalambing ako sa inyo na tulungan yung mga kasinag ang aming team na makabili ng mga gamit. At hindi na rin halos ako makatulong mga kasinag sa kagayang kanila. Gusto ko man tumulong, hindi ako makatulong kasi hindi talaga sapat mga kasinag ang aking sahod. Kasi maliit na talaga yung sahod ko. Nakakautang pa nga ako kaya yan ang hiling ko sa inyo mga kasinag. Huwag niyong skip ang ads. At totoo lang mga kasinag, kahit malakas kami sa trabaho, malakas din kami sa kainan. Yan ang tama talaga mga kasinag. Totoo yan sa sabi ko. Hindi naman pwede mga kasinag na malakas ang aming trabaho tapos ang aming kain mahina. Hindi pwede yun. Hindi man, joke lang yun mga kasinag. Balat tayo ng biko. Ayan mga kasinag. Masarap sa ano nito yung yung totong. Yan okay. Dito masarap kumain mga kasinag sa tabing dagat. Dagat na kasi yan napaka-presko ng hangin. Relax talaga. Mga bata kumain na. Ayan mga kasinag, sold na. Ang busog. Ayan. Nakita din. Ayan mga kasinag sila po. Sold na ako. Bigat sa tiyanong suman. Sinukmani. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag. Ang taas pa ng sikat ng araw. Ayan wow, ito naglaot mga kasinag si Kuya Arman. Kuya, madaming huli. Mahina. Puro tawag dito, yung tambong. Tapos ito, mga sinag, ano ba tawag dito? Bangus ba ito? Ayan, bangus, tayo bana, kaya lang ang kanyang huli. Mahina na kasi ang hulihin ngayon mga kasinag sa dagat, hindi kagaya dati. Nahiya sila mga kasinag. Nahiya sa camera. Makikita daw kailang malaking subo. Hindi sanay sa camera Hindi sanay sa camera mga kasinag. Basta yan ang hiling ko sa inyo mga kasinag. Huwag niyong skip ang ads. Sa mga nakakaluwag dyan, baka pwedeng kahit papiso-piso lang mga kasinag, ilalagay ko lang yung Gcash ko dito sa comment section. Send nyo lang mga kasinag para makadagdag sa pundo namin. Kasi yung pundo namin hindi talaga sasapat mga kasinag. Hindi ko naman kayang sagutin lahat kasi hindi naman kalakihan ang sahod ko. Napakaliit naman ang sahod ko mga kasinag, kaya hindi ko kayang sagutin lahat.
Galing mo. Tingnan mo nga kamo. Ayan mga kasinag, oh, tingnan nyo naman. Oh, kaya humihiling talaga ako sa inyo mga kasinag dahil sa mga gamit namin. Tingnan yung gamit namin, oh. Oh, gamit ito ni Imboy mga kasinag, oh, nabaak na yung puluhan. Tapos yung itak ko nung nakaraan naputol. Tapos yung kay Kuya Ding naputol din yung itak. Ang pinoproblema kasi namin yung pambili namin ng itak mga kasinag. Kasi talaga hindi sasapat yung aming pundo. Ang pundo namin ay nasa 2,000 pa lang. Ilang kami mong samahan, 7 kami mga kasinag sa aming team. Magkano lang isang itak ngayon? 700. Hindi sasapat. Gusto kasi namin makabili mga kasinag ng maayos na itak para sa aming Para masarabay kita ning para makabili kami ng ng sarili namin gamit. Kaya yan ang hiling ko sa inyo mga kasinag, ha? Sabado tanganing gulpi ang pundo. Pare, ano magkadagdag ang pundo, maarabsin kita sarong Sabado. Hugasan mo. Basta yan tanging hiling ko sa inyo mga kasinag, ha? Update ko kayo kay Bagwis. Tingnan natin mga kasinag kung nandiyan sa bahay si Bagwis. I-update ko kayo. Uuwi na rin kami. Hanggang dito lang muna mga kasinag, ha? Update ko kayo pag uwi ko sa bahay. Mga kasinag, kauwi ko lang din sa bahay. Update ko kayo kung andito si Bagwis. Tingnan natin mga kasinag. Kasi may daga ako nadala dito. Patay na. Pinatay daw ni Pitoy kanina mga kasinag doon sa kulungan. Kasi yung kulungan ko na screen, pinagparadasmaga ni Pitoy. Tapos kinagat yung isang daga na nakakulong. Ito mga kasinag, kaya namatay. Tingnan ko kung andito si Bagwis. At ipakain ko. Pero kung wala dito si Bagwis mga kasinag, itapon ko lang to. Tingnan natin at maglilipat pati ako ng kalabaw. Bagwis! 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 Mga kasinag, hindi ko kayo ma-update ngayon kay Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, wala. Hindi naman uuwi ngayon. Nasa layasan naman si Bagwis mga kasinag. Isa pa, tawagin uli natin. Bagwis! Bagwis! Wala talaga mga kasinag, walang sumasagot. Kaya mga kasinag, pasensya na muna kayo ngayon, ha. Hindi nyo makikita si Bagwis. Wala talagang mga kasinag. Yung daga na pinatay ni Pitoy mga kasinag, itatapon ko na lang yun. Kasi wala naman si Bagwis. Hindi makakain yun ni Bagwis. Pag bumalik si Bagwis dito mga kasinag, bigyan ko naman siya ng buhay na daga. Wala, ilipat ko muna yung kalabaw ni Kuya Melvin mga kasinag. Tapos si Magayon, ilipat ko rin. Kauwi lang kasi namin galing sa bayanihan. Kaya makapagpahinga na ng konti. Asikaso naman tayo ng mga alaga natin mga kasinag. Ayan, ayun yung kalabaw ni Kuya Melvin. Nung nakaraan pala mga kasinag, dyan sa may palayang ko, ang laki ng kubra nung nakita ko. Ay talagang hindi biro mga kasinag. Talagang kabraso yung kubra, kulang-kulang 1 lipa ang haba. Kala ko nun mga kasinag, almuranin lang. Kasi sa tinagal-tagal ko dito, wala pa ako nakitang kubra dito. Almuranin marami. Pero nung time na yun, katanghalian, siguro mga alas 12 ang tanghali mga kasinag. Diyan sa may palayan na yan, sa may mismong yung palayang ko na inaalagaan, andun mga kasinag, napakalaki. Update ko kayo mga kasinag, ha. Tingnan natin. Ipakita ko sa inyo kung saan lugar. Pero yung kubra mga kasinag, nasaktan ko. Kasi ang laki, malaki talaga mga kasinag kung tutusin. Kung makikita nyo kawayan na ito, malaki pa dito mga kasinag yung kubra. Hindi biro. Balikan ko na lang yung kalabaw ni Kuya Melvin mamaya mga kasinag.
Tingnan natin mga dito. Delikado talaga mga kasinag kung buhay siya na pagala-gala dyan sa nakakatakot kasi mga kasinag pag tawag dito, nag-aabuno. Pag nag-aabuno ka o nag-i-spray ka ng palay na walang tubig ang palayan, yun ang mahirap masalubong mga kasinag sa gitna ng palayan. Napakalaking kubra talaga mga kasinag. Ito nga yung pinampalo ko mga kasinag, hindi naabot. Napalo ko siya mga kasinag sa katawan lang. Ito yung pinampalo ko. Tingnan nyo, sariwa pa yan, bago putol ko lang yan. Dito ko nakita mga kasinag, turo ko sa inyo. Kasi sa tinagal-tagal nung ko lang nakita talaga, napakalaki. Hindi sa biro mga kasinag. Ibig sabihin, nung time na yun siguro mga kasinag, naghahanap yun ng pagkain. Andito ko siya nakita mga kasinag. Dito, dyan ko nakita mismo. Nakabalagbag dito, katanghali. Patawid sana siya dito mga kasinag. Saktong dumating ako. Hindi siya tumawid. Gumapang siya papunta dun. Kukornerin ko sana sa kantuhan na yan ng pilapil. Kala ko akit ng ganun, tatagain ko sana. Nakita ako, pumunta naman dun. Doon ko na corner mga kasinag sa may kahoy na yun na malaki. Doon ko siya napalo sa katawan. Kala ko bali na yung katawan niya. Sabi ko wala, hindi na makagalaw kasi lumapad na yung ulo mga kasinag. Humarap na talaga sa akin. Doon sa may puno, lumapad talaga yung ulo niya, kaya nalaman kong kubra. Hindi man siya luwabas ng puno. Kung luwabas siya mga kasinag doon sa may puno na yun, sa puno na yun, kung luwabas siya doon, talagang papaluin ko pa. Papatayin ko talaga sana. Kasi maraming dumadaan dito mga kasinag, lalo na yung mga pag minsan mga bata diyan dumadaan sa may kabila na yan papunta sa kabilang sityo. Delikado. Paano pala kung manghabol yun mga kasinag? Sa totoo lang mga kasinag, pinagbabawal lang magpatay ng ganyan. Pero pagka ganun mga kasinag na napakalaki talaga, kahit sino matatakot. Kaya sabi ko nga mga kasinag, pag ako nag-spray dito ng palay, isama ko si Pitoy, bulabugin ko muna. Pakita ko sa inyo yung dinaanan sobrang laki talaga, hindi biro. Napakalaki talaga mga kasinag. Ayan ito pa mga kasinag yung dinaanan. Ayan kung makikita nyo mga kasinag ayan kitang kita ayan yung dinaanan ng malaking kubra mga kasinag. Di ba? Gaano kalaki yan? Tingnan nyo yung pakaano ng putik. Doon siya lumusot yun yung buntot niya mga kasinag kitang kita pa yung hugis ng buntot di ba? Kung didipahin yan mga kasinag, kung uunat yan didipahin, yan mga kasinag, siguro kulang-kulang isang dipa. Ang laki talaga. Dito siguro yan lumusot mga kasinag. Dito baka galing yan dyan sa taas dyan, dito lumusot papunta dyan. Yan kita nyo man dinaanan ayan yung dinaanan yan. Ang laki talaga mga kasinag. Hindi sa biro. Kaya nun mga kasinag, talagang nung makita ko yung kubra niya, napatras talaga ako. Kasi sa sobrang laki mga kasinag, napatras talaga ako. Hinugot ko yung ita ko. Kala ko mga kasinag kasi susugudin ako kasi gumanyan lang siya nakatingin sa akin. Tapos umatras ako, bumaba siya kasi hila ko yung kalabaw ni Kuya Melvin. Nung kukornerin ko nga siya, yun ang problema nga, nasaktan ko pero hindi ko napatay. Kasi delikado yun mga kasinag talagang sabi ko nga, baka pag nag-spray ako dito, abangan ako nun dito. Ganda na ng palay natin mga kasinag. Okay. Pero yun mga kasinag, baka hindi na yun umano dito, bumalik. Kasi tawag nito, nasaktan na siya, baka hindi na bumalik yun. Hindi ko alam kung saan lugar yun mga kasinag nakatira. Baka doon nakatira dyan sa kabundukan dyan, or to sa may rawis, nagawi lang dito. Ang laki talaga, hindi biro yun mga kasinag. Kita nyo naman yung gira, di ba? Yung bakas. Yan. Yan di ba? Ang ganda na. Yan. Antayin na lang natin na bumunga yan mga kasinag. At pag bumunga na yan, apawi na ang ating pagod.
Laking pasalamat ko talaga mga kasinag pag yan ay namunga na. Talagang thank you Lord talaga. Thank you Lord. Wala talaga mga kasinag si Bagwis. Kaya pasensya na muna kayo ngayon mga kasinag. Hindi ko nakita si Bagwis.